Hi guys! Welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isang pangnegosyo recipe na naman ang gagawin natin na hindi kailangan ng malaking puhunan pero sigurado ang kikitain dahil gagawa tayo ng 5 pesos Milky Donuts. Ito ay 1 kilo recipe na saktong-sakto para sa mga naghahanap ng extra income. So watch the video until the end dahil ibibigay ko sa inyo hindi lang yung full procedure but also some tips. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! So first ay maglalagay muna tayo ng 600 ml of water sa ating mixing bowl. Then add in 4 teaspoon of yeast and 1 cup ng white sugar. Haluin natin itong mabuti hanggang sa ma-dissolve na yung sugar. Yung gamit ko ditong water ay room temperature lamang. Kung hindi kayo nagtitipid at eto ay gagawin nyo for family consumption lamang, pwedeng fresh milk or evaporated milk ang gamitin nyo instead of water. Sa yeast naman ang gamit ko ay instant dry yeast. Now, let's add in 1 kilo of all-purpose flour. Pwede kayo gumamit ng bread flour. And 3/4 cup ng powdered milk. Ang gamit ko dito ay skim milk para mas makamura tayo. Then 3/4 cup ng lard or shortening. Pwede din vegetable oil ang gamitin nyo or butter. And 2 teaspoon ng salt. Haluin muna natin ito bago isalang sa ating mixer para hindi sasabog sa mukha natin yung dry ingredients. Now, using a stand mixer ay imasa natin ito for 10 minutes. Depende sa performance ng mixer nyo. First 3 minutes ay naka number 2 yung aking speed, then the rest 8 minutes ay naka number 4. Kung walang stand mixer sa bahay ay walang problema. Pwede naman natin ito imasa ng mano-mano. Konting tiyaga lang hanggang sa ma-achieve natin yung smooth na dough. After 10 minutes ay transfer natin ito sa malinis na working area. Nag-grease ako ng oil to avoid na dumikit yung ating dough. Masahin lang natin ng konti, then do a window pane test. Pag ganito na yung ating dough, pag in-stretch natin ito at hindi basta-basta napupunit, then ready na yung ating dough for proofing. Balik natin ito sa ating mixing bowl, greased with oil, then rest for 30 to 45 minutes or until mag-double na yung size ng ating dough. So pag ganito na siya, nag-double in size na, transfer natin uli ito sa ating working area at divide natin ito sa dalawa. At yung half muna ng dough ang gagawin natin. I-roll lang natin na parang baton yung ating dough, then cut tayo ng tig 35 to 36 grams each. So, depende sa inyo kung gusto nyo na malaki. Pwedeng 50 grams each, pero itong 35 grams each, saktong-sakto lang to dahil aalsa pa ito pag ipiprito na natin. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads.
So sa half ng ating dough ay 30 pieces ang nagawa natin. Meron pa tayong half na natitira dito sa ating mixing bowl. Di ko sinabay gawin kasi ipiprito ko muna itong 30 pieces na nagawa natin dahil ayoko umalsa ito ng bongga. Dahil mahirap na siya i-handle pag umalsa na siya ng sobra. Yung nagawa natin na dough ay hindi ko na ni-rest uli or hindi na ako nag-second proofing. Ang ginawa ko dito ay yung mga naonang donuts na nagawa natin ang una nating ipiprito. See, maganda na yung alsa ng mga naonang donuts na nagawa natin. No need na for second proofing. Sa pagprito naman ng ating donuts, importante yung init ng ating mantika at lakas ng ating apoy. Para malaman kung ready na yung oil natin for frying, gumamit tayo ng barbecue stick. Pag may nakikita kayong bubbles sa dulo ng stick, ready na yung oil natin for frying. Yung lakas ng ating apoy ay dapat nasa medium-low heat lamang dahil mabilis ito mag-brown pag malakas yung apoy nyo. Kaya magiging ending yan ay sunog yung labas ng donut nyo at hindi pa masyadong luto sa loob. So dapat alalay lang sa apoy. Pag ganito na, perfect golden brown na yung ating donuts, pwede na ito hanguin. Sa pang-coat naman ng ating donuts ay may option kayo. Pwedeng white sugar lang, pero kung gusto nyo na milky, coat nyo ito ng white sugar with milk powder. Skim milk ang gamit ko dito. Pwede din na skim milk at powdered sugar ang gamitin nyo. Pero dahil mas mahal ang powdered sugar, white sugar lang ang gamitin natin. And ready to serve na at pwedeng-pwede nating ibenta syempre ang ating milky donuts. Tiyak na magugustuhan nito at abot kaya lang sa bulsa. Samahan lang ng tiyaga sa paggawa, siguradong kikita ka. At meron nga pala tayong shoutout portion, mega shoutout nga pala to Donalisa Pasco Kitchen. Pabisita na rin po ng kanyang channel at marami din siyang hain na masasarap na recipe para sa inyo. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating Milky Donuts ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nagustuhan nyo ang video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!